May 5 rason akong isi-share sa inyo. Ito ay ang pakiramdam ng isang nalulungkot. Alam niyo bang may naidudulot din itong buti sa atin? Alam naman natin na kapag tayo ay masaya, madaming advantages ang nagagawa nito sa atin. Nariyan ang nakapagpapatibay ng ating immune system. Mas natitiis natin ang sakit. Nakababawas ng ating stress. At sa pangkalahatan ay nai-improve ang ating quality of life kapag tayo ay happy. Sa kabilang banda, ang sadness o pagkalungkot ay tila wala namang nagagawang kabutihan. Emosyon na pinakaiiwas-iwasan. Subalit kapag naririyan na, hindi na tayo nakatatakas pa, hindi ba? Narito ang 5 benepisyong dala ng pagkalungkot na maaaring hindi pa natin alam. Ang mga teams na pinamamahalaan ng malulungkot na leaders ang mas creative. Base sa mga corporate manuals, sinasanay daw mga leaders ng isang company para sila ay maging productive. Tinuturuan mga ito na subukin lahat ng pamamaraan upang ma-handle ng maayos ang kanilang team. Mula sa breathing exercise hanggang sa nakapapagod na overtime, sinasanay ang bawat isa. Subalit, wala sa mga manuals na yon ang nagsasuggest na ang pagiging sad ay isang posibleng paraan para ma-motivate ang team. Ayon sa pag-aaral ng mga siyentipiko, ang team na ang leader ay nagpapakita ng kalungkutan, mas nagiging creative compare sa team na kung saan ang leader nila ay masayahin pagdating sa trabaho. Paglilinaw ng mga researchers, ang pagkikita ng mga leader na kalungkutan ay dapat kapanipaniwala para maging epektibo. Sa kabilang banda, ang mga team na under sa mga happy leaders ay mahuhusay naman kung titingnan sila sa analytical tasks. Ang mga sad leaders ay magagaling din sa focus at sa long-term decision making. Dagdag pa ng mga nag-aaral dito. Ang mga sad people ay hindi basta napapaniwala. Nang dahil sa internet at fake news, karaniwan na ang ugali ng mga tao ang maniwala sa mga nakikita at naririnig nila araw-araw, lalo na sa social media. Mabilis kasi magamit ang misinformation para mapaiba ang opinyon ng isang tao. Tactics na ginagamit madalas sa eleksyon, saan man panig ng mundo. Alam niyo ba na may paraan para matigil ang ugali natin na madaling mapaniwala? Yes, just be sad. Natuklasan sa pag-aaral, ang mga taong malulungkot ay hindi ganoong kabilis maniwala kung ikukumpara sa mga taong masasaya. Madududahin pa nga ang mga ito. At sila raw yung magaling makadetect ng pandaraya. Nadiskubre pa sa pag-aaral na ang mga sad people ay mahusay sa paghuli ng mga nagpapanggap na eyewitness o saksi. Sila itong mas naka-a-adjust dumating man ang kahirapan.
Ang sadness ay natural response kapag tayo ay nahaharap sa isang sitwasyon na ayaw natin. Gaya rin ng masayang response kung tayo ay nahaharap sa sitwasyong gusto natin. Wala talagang may gusto na siya ay malungkot. Pero, alam niyo ba na may benefits din ang lungkot? Gaya halimbawa ng isinagawang pag-aaral sa 2,400 na subjects. Yun daw dumaan sa kahirapan na nagpabalisa minsan sa buhay nila ang mga emotionally well-adjusted people kumpara sa iba na hindi nakaranas ng frustrations. Kaya ng mga ito harapin mga di umano'y pagsubok sa buhay kung iahambing sila sa mga di nakadanas ng ganong negative experiences. Kadalasan ang alam natin ang malulungkot ay mga walang motivation sa buhay. Sa halip nakapokus na lamang palagi mga ito sa bagay na nagpapalungkot sa kanila, imbes na kung papaano nila ito masusolusyonan. Isa pa, nawawala ng kakayahan humanap ng solusyon ang isang malungkutin. Alam niyo ba na ang lack of motivation ay hindi naman side effect ng pagiging malungkutin? Bagkus ang sadness ay isa pang effective tool ng motivation. Happy people daw ay komportable na sa mga bagay na nasa kanila, kung kaya bawas na ang motivation. Sa katagalan ay magdudulot na lamang ng hindi nakasiyasiyang bagay sa kanila. Subalit ang mga sad persons, sila itong nakikitaan ng pagsisikap. Sila itong gusto na makatakas sa nagpapalungkot sa kanila. Sila itong may higher motivation compare sa mga happy individuals. Karamihan sa mga tao ang gusto ng walang ginagawa kapag sila ay malungkot o kung sila ay wala sa mood. Komportable lang sila ng walang ginagawa. At sa iba, ang pagkain ang inaasikaso hanggang sa puntong humahantong na sila sa overeating. Natural response daw ito ng ating katawan sa tinatawag na emotional adversity. Nasa atin na lang daw kung tayo ay babangon sa mga panahong tayo ay nalulungkot. Kung tayo ay magiging emotionally reactive, makatatapos tayo ng task. Dahil sa panahong tayo ay malungkot, doon tayo mas focus ang isip. Bihasa sa time management at task prioritization base sa pag-aaral ng mga dalubhasa.